May hapon bay. Hapon na karon kay dugay mini bangon. Dugay ko ni bangon. Si Lauren na pangadto naghigda pa. Bitaw kanang akong wallet ba. Naguba. Nya kanang kuan siya kanang zipper magudya niya kanang kiba kanang zipper niya mga corner sa close nimo sa corner sa wallet magbuang ang zipper nya muto kanang dara sura pa kita nakuba ang zipper ni kanang ni layat ana nimo sa corner di matarog sira ba so muto sad ko but napapan akong karaang wallet balik ko sa karaang wallet kani akong karaang wallet kay kuan ni siya tatang ka nya ang ihang material mura siya kanang tarpaulin o di man sad mura siya di mo kabaon sa ni tawa ay sud ni kwarta pero tanawa mura siya kanang kalimot ko sa pangalan ni kanang gamiton sa mga speedboat ba kanang mga rubber sa speedboat niya kanang mga speedboat tingali or unsa niya or di ba kanang sitaw na Carbon fiber? Di na carbon fiber kalain na carbon fiber kanang murag salbabida I don't know pasak tanawon sakto ni straight akong camera tulos akong naong ito ko kayo so sakto ang ihaning material ani di ay is kanang akong nakita synthetic rubber. So it's synthetic rubber. Okay. So ang material ginagamit niya kay is Hypalon. Hypalon is like synthetic rubber. Yung mura siya kanang ginagamit siya sa mga rubber boats, sa mga inflatable boats, sa mga folding kayaks, kanang mga kayak na ipang-inflate lang mo ba niya maburot na siya. Like minsan mo mag-hike ka dala kag kayak bugat ka niya. Basta kana mo na siya ginagamit nila. So waterproof sa ni siya kay of course it's inflatable boat so sa problema na ko ani niya is hindi mo ko problema minimalist na kay siya na siya coin purse pero ako lang ibutang ang mga cards then kaning mga kilid-kilid lang siya kanang mga manggawas nga mga thread ba so ang ginabuhat is akong gina-burn na kanang mga tumoy-tumoy ba hindi mo lang pang sunog-sunugon na siya so ang point aning inistorya ko ninyo kay nalingaw og burn sa mga point. It's kanang sito gana. Sige to gana Lord. Kanang it's so kibaw na di ko sa word sus kanang wala dugay mo ana. So ang point ani nga nagstorya ko about sa kong wallet nga bago nga karaan kani wallet ko ani nga wallet nagsunog-sunog ko ani is it's really satisfying magsunog-sunog sa mga corner. At this point, ganahan ako mangitag mga bag niya kung sunog-sunogon ang corner. Baka na mga nanggawas ng mga thread. Sa mga oras ko isaltin niya, dili man siya review ko. Sorry naman siya nalingaw kung sunog-sunog sa gilid. This is a Timex Flix which was given by Tita. Ilis na baterya kay I think it's made in Philippines. It's Timex. Natang-tang. Look. So there's the time. It's reset. Ilis na baterya. And I'll clean this up. Yeah, fix kating rubber niya. Naglisa itong focus ang camera. Mura na. Sige, bye. And gabi inasad. Wala na hitabo karon nag-adto lang ko sa nag-mail kog some stuff and pag-uman, nagluto kong steak. Yes, nagluto kong steak. Baga nga Angus steak gikan sa Coles. Pero, di siya katumahalon. Pero, medyo mahal siya ka nga Coles brand kay Angus. And, tungod sa kapaspas panahon, wala akong mag-video. And, nahurot din siya. So, karon makaon na lang kog kanang fruit salad. Isuray. So, naglisod focus ang camera. Focus na ako. Dara ko mate. Ano naman siya ka-focus? Anyway, that's it for now. Have a good one. Bye-bye.